among rice press. Okay, so this is the white beans. This is the saba. Siya ha, wala gini siya gitipid. Kay tanan ko isagol, ihatag na mo sa inyo ha, as you wish. Years time dito kay Katalunan Grande ng Davao City, mga kabingka. So karon mga kabingka, kay tungod sa kainit mga kabingka, mangita ka karon mga tambal sa kainit sa labad sa ulo sama sa mga skinding, ice cream, di ba? Kung unsa na mga kabingka. So mga kabingka, na ako'y nadiskubrihan mga kabingka diri Gapita mga kabingka, kay kana ganing halo-halo mga kabingka. Affordable lang mga kabingka. Upani ko ninyo. Sara, food trip tayo. Let's go. Hoy, karon mga kabingka, nanata karon diri sa Cuyacap mga kabingka, no? Ang location na ni mga kabingka likod sa may NCCC mga kabingka, no? Kung kamo ka taga Katalunan Grande, kabalo na mo kung asa dapit ang NCCC diri banda tong dating terminal, no? Klaro na ko dating terminal. So likod sa Lotto Outlet mga kabingka, pangitaon lang ninyo ang Cuyacap, no? Sa David Street mga kabingka. Ato na ning sudlon mga kabingka, ug unsa ni ka lami ilang halo-halo mga kabingka. Sara. Kabingka, nanata karon diri sa sulod sa Cuyacap, no? Ato aning makita og inyong masaksihan ang unsa kalamian ang ilang halo-halo. So atong maauban og inyong makitaan pud mga kabingka ang owner sa Cuyacap mga kabingka. So ato ning ilailahon. So makita niyo mga kabingka kung ang iyang mga homemade, no? Homemade na di-kalibre nga mga halo-halo, best and best. No, actually mga kabingka, bago na daw sila diri nagsugod sa ilang business nga halo-halo. Kani sila mga kabingka, gikan na sila sa mga parko mga kabingka, sa mga kani sila mga duwa ka magtiayo mga kabingka. So ilang giistorya diri sa Pinas nga kung okay bang nginaani nga business mga kabingka. So ikaw mag-ingon madam kung unsa ning mga kuan. Okay, hello. Welcome sa atong Cuyacap Ube Leche Flan Halo-Halo. We have a special custard milk. Okay, so kani atong mga recado ingredients sagol. So we have this gulaman, green pandan gulaman. We have the white beans, natay saba na saging pot na kami tanan nagluto ani, na napud tay kaong, red kaong, na natay corn kernel, na napud tay sago, then napud tay kanang nata di coco nga atong pinakalamian na langka. Okay, so we have the rice crisps on top, and then our homemade kami jud naghimo ani na pure good ni siya na walay mga ingredients na kanang unsa gani sa
kalami kay amo agad din na ingredients. We have the leche flan, then the ube halaya, and ang pinaka specialty namo is our homemade pod na milk na custard na gihimo pa ni namo. So we have two sizes. We have the 22 ounce, and since it's our like, bago pa lang may nag-open, so namin promo, namin kani, tig 50 pesos din siya, 16 ounce, so kani siya, 22 ounce, 65 pesos. So, overload yun ni siya ha, wala din ni siya gitipid. Kahit tanan, isagol, ihatag na mo sa inyo ha, as you wish. Okay, so, kani siya, amuang Kuya Cup, ube leche flan, halo-halo. Nakuy-question, anong pangalan ng Kuya Cup? Insa day naa ng karang kuya niya, anong namagi cup? Okay. Kuya Cup kay ang tagkahiyaan ni kay Kapitan man sa barko. So, change na lang na po Cup. Kay since Cup man lang ginagamit, so Kuya Cup na lang. Para it's easy to remember gani na Kuya Cup. Kanang everybody's Kuya in short. Ana lang siya. Friendly kayo ni na halo-halo special ba? Kay Kuya, na may Kuya Cup. Matik na kayo na Kuya Cup ha. Okay, so magsample ta. Okay, para makatilaw mo glamian na halo-halo ni Kuya Cup. Okay, so sutag unsa na to para sa ato ang unsa kanang sa ganina sa sanitation, di ba? Na kinahanglan ka ng limpyo gyud ta ba? Okay, so pili lang sa may muhaan mag 22 ounce ta para sulit gyud ba, ha? Okay. So, naapod mi selection, namin mga selections. So, naamapod, we have the Kuya Cup halo-halo selection list. So, you can pick, like, you can check 7 ingredients. So, pag-check lang mo dire kung unsa ang inyong gusto. And then, kana among ibutang sa inyong halo-halo. And then, automatically, for na siya, kanang included na ang leche flan o ube halaya namo. Okay? So, kung napoy ice cream, it's either ube ice cream or mango ice cream. So, you have the selections. You can select whatever you want. Kung sa'yo pangalan sa inyong Facebook page kung naamang gani para na sila yung mga dagan pa mga pangutana. Okay, so visit us in Kuya Cup. That's our official page, Kuya Cup. Pangitaan lang na siya. And you can just order online. We do order and delivery. And then, depende po kung asa ang location, so we can give you how much it costs for the delivery. Pero pag within the vicinity, South Villa, since we are from South Villa, so for promo, it's for free delivery for South Villa clients or customers. Para makita na to. Yeah. So, this is how we make it. So, sagol na lang akong nitanan kung nasa, okay? So, kani siya. So, wala gitipid, ana. So, as much as you can put. Okay, so this is the white beans. This is the saba. Okay. Then, kaong nato. Then, corn kernel. Then, ato ang sago. Ha? We have the nata de coco. And then, the langka. And then, you will put the ice. So, okay. Among halo-halo good is full of ube halaya. So, before na mo butangan og ingredients, na kinahanglan, overload na gyud niya ang ube halaya sa cup. That's the reason why we call it overload halo-halo. Kay wala gyud gitipid. After this, maghatag pag migdaghan na ube halaya on top of the halo-halo. Okay, so here, butangan po nato dire since we put already the ingredients. So after that, the next will be the crushed ice. Sa among ice is crushed ice, kanang pino siya.
ube. And then, ang amo ang pinakakusgan na special custard milk na wala jud kanang, what's that? We are not giving it small. We give it generously. And then, after that, we will put our ang pinakalami na leche flan, and then ang ube halaya. Amo ang rice crisp o butangan na tuog langka pod on top. So kani ato ang finished product. Kuya Cup halo-halo, and this is 22 ounce and this is 65 pesos only. Overload na ni siya og mga sahog. So karon mga kabingka, ato aning tilawan, no, ang ilang overload nga halo-halo. So taste natin mga kabings. Ato ang milk atong unahon. Lami tayo. Ang ubi. Kuan gyud siya kanang creamy kay siya mga kabingka, dili siya tamis, kumbaga tama gyud mga kabingka. Kaning mura og kaning rice. Kani perfect ni sa kainit bitaw sa panahon, no, sa maning karon ba. Mura na gyud mabuak na gyud ang ulos mga katawhan kung unsa na gyud. Ngani dili kamahayan ba, no? Sa 65 pesos nimo, dili na gyud kamahayan. Sa uban pa ni sa gyud mahala. Na uban 250, 150. Pero dire kuan pa man sila bago pa man, so starting sila kuan gyud promo. Ang ilang ubi nila Tagalog rate is 10/10. Kay lamig yung kay iyang timplada. Ang leche flan. Di kay siya tamis, no? Ngani ang di man para sa uban nga kanang leche flan asa gyud tamisa, murag dili na bitaw gaganahan nga mo balik. Kani tama na gyud, no? Kaning nangka dari na sa ilalom. Perfect. So, the final rate nako is 10/1000 mga kabingka, no? 10/1000 dili sa inon nga kuan mga kabingka kay inaning tama gid nga kalidad nga halo-halo kay di kay siya tamis, no? Nangi uban gyud nga halo-halo astar yung tamisa. Apoy uban tabang kayo, so kani tama-tama lang gyud ang iyang timplada. So unsa pa inyong mga impormasyon, no, ibutang nako sa kami nga video ang ilang Facebook, no? So ito po si DJ March Barrios in the place to be. Yo, see you in next my vlog mga kabingka. Babushka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.